Ayan mga ka-beauty, siniwan na po ako. So, bahala na akong mag-survive mag-isa. As you can see, ako lang mag-isa dito. So, iniwan na ako ng boat. So, ako na lang ang nandito sa kalagitnaan. Bumalik na yung bangka doon. So, hintayin na lang nila ako kung anong araw ako makakarating. Talagang na-amazed ako sa ganda ng Karamoan, particularly itong Matigak Island. Yan. I hope I was able to pronounce it properly. Kasi isa ito sa island na merong somehow white beach and it's very fine talaga. And it's comparable to Boracay. Bakit? Kasi ang ganda nung sand niya, it's white sand and then very fine yung pagka hino ng sand niya. Then, may kukumpare mo din sa El Nido, yung rock formation. So, kung makikita nyo sa likod ko, ang ganda ng rock formation. And then, another one on in front of me and in other places. Meron din actually dito sa Karamuan, talagang maganda mga. Ang favorite po dito kung yung mga guest, ng mga turista namin, yung nag-island natin at saka nag-snorkel. Of course, palalagpasin ko ba naman ang kagandahan ng Matigak Island? So, hindi. So, nag-snorkeling din ako dito and then later I try to swim. Siguro kahit kung hindi man half of the open water, so at least, yan, hanggang dun siguro. Yung kailangan makapag-swim ako. Yun yung isa sa mga challenges. Ayan, at dahil meron pa namang oras, as long as merong mga open water, so palagi akong nag-snorkel. Marami din namang mga takloban, no? At tama ba yun? So, bahala na kayong mag-correct sa akin dyan. Okay yung mga corals, and then marami din akong mga different school of fish na nakita. Magaganda. Unfortunately, hindi pa rin ako ganong kagaling sa the dive, so hindi ako makasunod sa paglangoy ng mga isda. Hopefully yan yung isa sa mga activity na dapat magawa ko talaga, ang free dive. Ang isa pa sa maganda dito sa Matigak Island, ang water, it's a turquoise green. Ang ganda ng kulay. We actually have a lot of beautiful islands here in the Philippines, kaya siguro bago kayo mag-explore ng other countries, why not try explore here in the Philippines? We have a lot of beautiful islands. May pinupuntahan po talaga kami. Manlawi Sandbar, yung may floating cottage po. Yun ang lahat ng turista, doon po talaga nag-enjoy kasi lalo na po pag half moon, hindi gaano umano ang tubig, tumataas at hindi naman masyado bumababa kasi tamtaman lang po. Kaya yung mga guest namin, nag-i-enjoy po sila habang kung kumakain, yung iba naman, naliligo kasi nandun naman po sa lang ng floating. Pag galing doon sa Manlawi Sandbar, pumupunta po kami sa another island na naman. Mas maganda po pa doon sa Totibas Island. Lahat naman na pumupunta po ng turista, paborito po ang ulan. Pag galing mo po sa island na ito, another island naman kami. Lumipat po naman kami sa Bitang Laya. Yung tinatawag namin na Victory kasi
Capital B, parang, ano sir, Long Beach, yun. Mm. Kabilaan po ang buhangin. At doon po ang, ano, ng survivor. Inaano nila. Doon po sila naggagawa ng games, nag-sit up. At doon po, sir, ang medyo delikado kung maliligo. Kasi, mayroon naman po kasi ng mga abilities. At saka po doon, pupunta kami ng lighthouse. Doon sila nag-enjoy, nag-picture lang sa lighthouse po. Maybe most of you are wondering what I'm doing here in Caramoan to do one of the extreme activities para sa akin, yung ituloy-uli ang paddleboarding. Ngayong araw na ito, dito sa Island Matukan, si Ma'am Maria gustong magpaddle. Pinagbigyan po namin kasi siyempre hilig niya naman po yung ni Mami. Itong island na to, Matukan Island. Sinadjust naman, ito lang ang kayang-kaya ni Ma'am napunta na island. Kasi yung iba, malalayo na at saka malaking island, ito lang po talaga ang kaya ni Ma'am. So, yun nga, dahil na-meet ko si Pinoy Geek Adventurer, and remember, ang start and beginning experience ko ng paddleboarding ay somewhere in Batangas, right? So, this is the continuation of the challenge that I've taken, and challenge na binigay ni Pinoy Geek Adventurer. So, nag-paddleboarding ako in around this island. Yan. Wearing only bikini. And it's quite challenging actually kasi sa gitna ng island, very wavy siya. Malakas yung current. So I have no choice but to kneel for the first time. Try ko muna kung kaya kong mag-paddle. And then nung medyo shaky pa rin yung paddleboard, so umupo na lang ako. Habang nagpapadil si Ma'am, dandahan naman po kami umaalala sa kanya kasi baka si Ma'am paano kasi medyo may hangin, medyo malakas ang alon kasi baka mapano. Ang kasama namin nag-video, si Pinoy Geek Adventure na siya ang nag-video kay Ma'am habang po siya nagpapadil. Yan mga ka-beauty, so I'm actually at the middle of the ocean. So far naman I was able to take the challenge. Dun lang at the other side, no? Medyo masyado siyang maalon, wavy. At the back, yung aking lifeguard in case na mahulog ako because I really don't know how to swim. I can swim sa swimming pool but not here at the middle of the open water. Ayan mga ka-beauty, siniwan na po ako. So, bahala na akong mag-survive mag-isa. And medyo malayo-layo pa yon. So, iniwan na ako ng boat. So, ako na lang ang nandito sa kalagitnaan ng ocean. So, bumalik na yung bangka doon. So, hintayin na lang nila ako kung anong araw ako makakarating. As you can see, ako lang mag-isa dito. Yan, sa kalagitnaan. Tingnan natin kung makakaya ko na mag-paddle. Ako talaga I know how to swim, but I'm not confident enough, especially sa open water like this. Diba? So, lucky na lang meron paddleboard. So, somehow I feel safe here. So, whatever happen, I will just hold on the leash. No? May leash naman siya. So, safe naman. At saka, wag ka lang naman talaga magpapanik. Sa ganda ng beauty, di ba? Ayan, di ba? Para akong maligo. Take lang ng picture. Ayan. So, siguro, I'll try to paddle again using one hand para makalis-alis ako dito kasi baka mamaya nag-aantay na sila doon. And I also wanna do snorkeling para makita ko naman yung ilalim ng dagat.
Pero ang hirap pala mag-paddle ng isang ano lang. Otherwise, hindi ako makakalis dito pag hindi ako So, this is where the Survivor was held. And every year yata meron silang season dito. So, siguro welcome ko kayo in a while. Kasi medyo challenging yung mag-vlog ng nagpapaddle. Masakit na yung aking right arm. Yan, ganito kaya, no? Yan, try natin. Yan. Okay, so balik na tayo doon. Dapat hindi siya mahulog. Pag nahulog siya, patay ako. Bahala na kayo kung anong makita nyo dyan. I still continue paddleboarding around the island. Na overcome ko naman yung fear, kaya talagang very challenging itong sa akin, itong experience nito. Finally, and luckily, hindi ako nahulog, and unforgettable one. Pag kanina habang nagtitil si Sir, di adventure, habang sumusunod kami, aywan ko kasi, naiba ako kasi may must siya. Pinoy Geek Adventurer is actually his documentary. So he's been documenting a lot of extraordinary activities done by ordinary people. So isa na nga yung nag-start siya sa paddleboarding. So if I'm not mistaken, he tried it somewhere in USA. And then nandito naman siya sa Pilipinas. And aside from doing extraordinary activities, alam nyo bang isa pang kakaiba dito kay Pinoy Geek Adventurer? Ginagawa niya itong mga extraordinary activities wearing mask, superhero mask. Hindi ko alam kung ba't siya nagaganyan, kung ano talaga ang ano niya, nagmamas siya. So, yun yung isang nakaka-aware, di ba? And nakaka-amaze. So, dahil idol ko si Pinoy Geek Adventurer, nag-paddleboarding din ako wearing mask. Kaya lang, ang hirap pala, no? Kaya, naku, ano kaya ang sikreto nitong si Pinoy Geek Adventurer? So, sa dahil nahirapan akong huminga at mag-paddleboarding wearing this mask, so, tinigil ko na lang, di ba? I might enjoy doing this extraordinary activity on my own. And since friends na kami, kunwari, as far as I know, so I'm also trying to follow his adventures. Kaya nga, tinetake ko din yung mga challenges. So, lahat ng ginagawa niya, talagang I'm really somehow ma-invite niya na to try din yung mga challenges and extraordinary activities that he has done. Fun to try is the KTV riding, the mount. Pero may experience na naman ako sa KTV riding when I was in Thailand. Ayun, sandali. I've been saying yung KTV kasi katatapos ko lang din mag-karaoke. Anyway, it's ATV so I stand corrected. So yung mga ka-friends ko dyan, you know naman. So yan, nadadala ko kung saan-saan. Again I stand corrected. ATV. And maybe baka akala nyo siguro hindi ko alam ang meaning ng ATV So that's different from KTV. So ATV stands for all-terrain vehicle. So far, ang hindi ko pa na-try is rock climbing, yan. Dito po sa matukat na to, dito po ang sinasabi nilang Isaytid Bangus sa Lagoon. Dito po ang daan. Dito po mismo. Dito sa likod ko, may lagon po dyan. May isa pong bangus na nabubuhay siya. Paakyat, siyempre, i-explain muna namin sa guest ang pag-akyat kung paano. Kasi baka madulas, yung paghawak, matirik po ang yung bato. Tapos pagdating namin doon sa taas, doon makikita na ang lagoon. Ano ng bangus. Madulas.
So, as I promised, I'm gonna take the challenge to do the rock climbing with mask on and with Pinoy Geek Adventurer. Ayan. Grabe, ang hirap naman i-take ang challenge mo. Whew! Ayan, so ito yung aming tatahakin. So, we're actually going down now. So, yan. So, papunta doon sa small lagoon over there. And there you go. Whew. Ayan. the Enchanted Lagoon. Enchanted Lagoon. Down Where merong milkfish. Almost right there. At the middle of the, in The between, lagoon. at the middle of the survivor. Ayan, hi there. So, finally, we're here on the top of the Rock Mountain. Ayan, so another challenge is how are we gonna get down there? Hopefully, makaya ko pa. I'm quite exhausted. But iba dito kay Pinoy Geek Adventurer. Ginagawa niya itong mga extraordinary activities wearing mask, superhero mask. So, yun yung isang nakaka-aware, di ba? And nakaka-amaze. So, tinanong ko siya nung I have a chance to personally talk to him. And I asked him why he's wearing mask while doing these extraordinary activities. And ang sagot niya sa akin ay, I'm with the Pinoy Geek Adventurer. So, fini-feature ko yung mga activities niya here. And we just came from the setting ng Survivor France season. So, andito na actually yung mga survivors.